Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to today's briefing, January 19. We have here Ms. Mariton Bornas, ang Chief po ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division for the latest bulletin. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa kasalukuyan po, ang TAAL main crater ay nagbubuga na lamang ng mahihina na pagbuga ng aso at may kaunting pagbuga ng abo na umaabot ng 1 kilometro ang tayog at nagsasaboy po ng abo papunta sa timog kanlurang bahagi ng TAAL Volcano Island. Kahapon po ay nakapagsukat po tayo ng sulfur dioxide emission na talaga po sa sukat na 1,442 tons per day. Ito po ay mas mataas ng bahagya sa nakalipas na araw. No? Nakapagtala po tayo ng 691 volcanic earthquakes. Ito po yung nadedetect ng mas malaking Philippine Seismic Network. So mas malalakas po ang sukat ng mga lindol na ito. Umaabot po sa magnitude 4.1 mula pa po nung alauna ng tanghali nung January 12. Isa na lamang po ang nagkaroon na ang naramdaman sa intensity 1 noong nakalipas po na observation period. Ngunit ang ating pong TAAL Volcano Network na nakapalibot po sa bulkan mismo ay nakapagtala ng 787 volcanic earthquakes. Kabilang na po dito ang 15 low-frequency events na siya pong nagsasaad ng pagkilos ng magma sa ilalim po ng ating bulkan. Kaya po sa kasalukuyan, sa ngayon, nakataas pa rin ang alert level 4 at pinapaalalahanan po natin ng ating mga kababayan na dapat po ay likasin at manatiling evacuated mula sa TAAL Volcano Island, ang TAAL Lake areas, at ang high-risk zones sa loob ng 14-kilometer radius ng mula sa TAAL main crater na nasasaad po sa ating TAAL-based surge hazard maps. Kabilang na rin po ang mga pook o lugar sa paligid ng Pansipit River Valley na kung saan po tayo ay nakaranas ng pagpitak ng lupa. Kung magkakaroon po tayo ng renewed na pagbuga ng abo, kung ito po ay mas mababa pa sa 5 kilometro, ang ina-expect po natin na ashfall ay nasa timog kanlurang bahagi po ng papunta po ng timog at timog na bahagi ng bulkan. Ngunit kung tataas pa po ito, kung magkakaroon po tayo ng major activity, maasahan po natin na ang ihip po ng hangin batay po sa forecast ng Pag-asa ay papunta po sa silangan at timog silangang bahagi, kaya maaari po tayong makaranas ng abo. Kung puputok po ng major eruption, no, makakaranas po tayo ng abo, maaari sa ibang bahagi ng Batangas, Laguna at Quezon provinces. Salamat po. Thank you, Ms. Mariton. That's based on our 8 a.m. Bulletin this morning. Kung may mga katanungan po from the media, kay unahin po natin si Ma'am and then si Ma'am next. Apo, na weaker explosions na po, pero mas tumaas po yung sulfur dioxide emission. What does it mean po? What does it imply? Mataas po kasi ang steaming, no, na activity, at ang sulfur dioxide po, kahit po yung bin-bin na magma sa ilalim po ng bulkan, ang sulfur dioxide po ay madali pong na-dilute o na sumasama sa tubig, no. So kapag malakas po talaga ang steaming, mas marami po yung nadadala o natatangay na sulfur dioxide. So nagdidigas po actively yung magma po na nakapondo sa ilalim ng bulkan.
At titignan po natin yung overall trend. Kahapon kasi mahina yung, ay nung araw bago po nitong pagsukat, no, nasa bandang 300 lang ang sulfur dioxide. Mahina po ang degassing o yung steaming activity nung nagsusukat po tayo ng sulfur dioxide. So, walang nailalabas na sulfur dioxide. Okay na po. Saan po kayo, ma'am? PTV. And then next we have ma'am. Hello. Hi, ma'am. Chrissy from CNN Philippines. Ma'am, since steady na po yung activity sa TAAL volcano, has PHIVOLCS began its period of observation with a possible lowering of the alert level? Lahat po ngayon ng scenarios kino-consider natin. No? In fact, we are doing a more numerical, no, na pag-a-assess po ng probabilities ng bawat scenario. Kasi if you remember, nung mga unang araw, of course, nandun yung imminent danger ng pag-escalate, no, to yung scenario ng 1911 or ng 1754. Subalit ngayon nakikita natin na parang nakalagpas na tayo dun sa ganung klaseng scenario ng 1911. So kailangan nating i-evaluate yung mga possibilities na meron tayong prolonged activity, maaari tayong magkalal, and then magkaroon tayo ng malakas sa pagputok, or we actually cannot relax yet at pwede pang magkaroon ng eruption, or pwedeng the eruption has actually died down, no? And maybe possibly looking at a period of, quiescence na pwedeng after a period of time maulit-ulit. So, we're looking at all of the scenarios, and definitely, lagi po nating ina-assess daily, hourly, daily, yung ating monitoring data, and looking at yung applicability ng ating alert level. And kami na mismo magsasabi na kung kailangan ng tayong magbaba. Okay, ma'am. Ma'am, follow-up lang po. Kasi it was mentioned yesterday sa presser na yung mga businesses sa Tagaytay can resume na, can safely resume. Pero we got word na some of the people going to Tagaytay, they're not wearing face masks. So is this, what do you think po? As experts, is this safe po? They are wearing face mask pag pumupunta sila sa Tagaytay? Opo, may mga na-observe po na mga hindi nagsusuot ng face mask po. Of course, depende naman. Meron pa rin kahit papanong ash na di-disperse sa atmosphere yung fine ash. Kasi yung mga maliliit na pagsabog, these are steam-driven or maybe minor phreatomagmatic eruptions na parang yung magma na dadampian ng tubig. Lumilikha ito ng napakapinong ash. Sa among volcanic eruptions, yung eruption na merong involve ang tubig, yun ang lumilikha ng sobrang pinong abo. So yung napakapinong abo, nadi-disperse yan sa atmosphere. At maari yang magstay, no? Masyado siyang matagal mag-settle. Probably umaabot ng 3 araw yung talagang mas maliit pa sa 100 microns na abo. Kaya yung mga medyo maselan sa abo, they should really take precautions, no? Especially may mga conditions, may asthma, even bronchitis, no? So, tama lang kung kailangan na mag-face mask. It is advisable. I think kahit yesterday, no, when nagkaroon ako ng pagkakataon na umuwi at bumalik, kahit sa southern part ng Metro Manila, parang may haze ng konti, no? So, yung abo, nandun pa rin sa atmosphere. Okay, thank you, Ms. Mariton. We have si Ma'am muna from GMA and then si Ms. Clay ulit. Thank you. Good morning po. Ma'am, lagi niyo pong ini-stress out naman na dapat yung mga high-risk zones dapat totally evacuated pa rin. Pero yun nga po, may mga bumabalik. So how risky is it po ba? I mean, pwede po bang anytime, tas hindi na sila agad, it's too late for them to evacuate again? Pwede pa mangyari no, lalo na sa TAAL Volcano Island. Kasi, as you know, nagkakaroon pa po tayo ng minor eruptions. Kahit na walang sign na
magkakaroon tayo ng malakas as of as of the moment, no? Maaari tayong magkaroon ng sudden phreatomagmatic eruptions. Nangyayari yan. And then you have ash dispersed around the volcano. Sometimes merong mga minor flows na bumababa ng bibig ng bulkan. And then meron of course malakas na expulsion ng gas, no? So napakamapanganib ng mga ito. Kaya definitely yung sa TAAL Volcano Island, kahit po tayo nakikita po natin sa ating organization, kumakalap din po tayo ng mga information sa social media at nakikita po natin na may pumupunta na sa pulo at nag-vlog, nag-live stream pa nga po. So, napaka-dangerous at napaka-mapanganib po nito. Wag po natin i-google ang ating buhay para lamang po sa kung kukuha lang po tayo ng shots dun sa bulkan, ano. Sa 14-kilometer radius, ganun din po bang scenario na anytime pagka pumutok, ganun din yung risk involved sa kanila? Yung malakas po na pagsabog, talaga pong napaka-mapanganib niyan, particularly sa mga bayan ng Agoncillo, Laurel, San Nicolas, dahil sila po ay yung nakaharap sa pinakamalapit na bahagi ng main crater, no? So napakabilis po ng mga pangyayari. Yung base surge na maaring malikha ay napakabilis tumakbo, hindi matatakbuhan. Depende po sa sa velocity ng base surge. Hindi po natin masabi, pero mabilis po kasi siya. So siguro kung may idea tayo nung speed niya dun sa initiation, pwede po tayo mag-estimate ng speed niya kung gaano kabilis siya makakarating. Pero meron po kasi dating proyekto ang FIVOX na si Miss Mylene Villegas po, naghanap po siya nung mga survivors ng 1965 eruption, no? At doon po sa mga accounts, no, meron talagang mga horrible experiences yung mga survivor na kung saan nakita nila yung base surge na kumikilos mabilis papunta sa lakeshore. At talagang traumatized pa po sila, no? Pag nakakwento nila, umiiyak pa po sila. So, mabilis po talaga. Actually, pinalabas yun, Miss Mariton, kahapon. Nasa YouTube, no? Nasa YouTube, saka dito. Okay. Oo, We have kasi- another question from Miss Clay. Follow up ko lang po kay Chrissy kasi nabanggit niya nga na weaker explosion. Ano po ba yung magiging basehan ni FIVOX para ibaba po? Okay. Yung Again, yung level. trend, no? May nakikita naman na po tayong trend na pababa, no? Sa ating mga parameters. Siyempre, kaya lang, tinitingnan pa rin natin yung mas bigger picture na meron pong intrusion ng magma sa ilalim ng bulkan. Tinitingnan pa po natin kung ito po ba po ay nagbabadya ng ng pagputok ng bulkan sa malapit na panahon o sa mahabang panahon. So, ganun po yung kino-consider natin na mga parameters. Consideration din po ba yung dapat kumonte or mawala yung mga volcanic earthquake? Kasi parang yun po yung basis sa pag-akit ng magma. Ganun po. Basis naman po yun. Pero kung naalala niyo po nung unang bugso ng pagputok, ay biglaan po ang pagtaas ng lindol. Isa po to sa medyo nababagabag din kami sa ating nakalap na monitoring data na kapag nag-umpisa ulit, napakaliit po ng ating lead time na mag-react. Lalo na po ngayon na nabuklat na ang bulkan. Kasi nung una, parang closed system pa siya. Matagal na siyang hindi pumuputok. Kaya mas ang inaasahan nga po natin noon ay progression ng events, no? So, napakabilis po ng progression. Mas lalo na po ngayon na open na yung bulkan, mas madali pong makasampa ang magma niya. Wala nang pumipigil sa kanya na pressure dun sa kung ano man yung nakabara nung una ay natanggal na. So, isa yun sa mga considerations na tinitingnan natin. Sa ngayon, tahimik siya, pero at the same time, merong downtrend ng activity. Pero at the same time, tinitingnan po natin, wini-weigh natin yung nangyari na
nung nag-umpisa yung activity, ay tahimik siya at bigla masyadong mabilis yung progression. Miss Mariton, meron pa po katanungan? Yes, ma'am. Good morning po, Bianca po from ABS-CBN News. Ma'am, tanong ko lang po kung ano yung thoughts niyo po dun sa 4-hour window na ginagawa sa ibang mga bayan. Is this okay po ba? Or I'm sorry, pakiulit po natin. yung sa 4-hour window mo po, ma'am, na pinapatupad ng ilang LGU po. What are your thoughts on this po? Again, no, yung ating pong babala, yung ating pong recommendation ay mariin. We stand firm on yung recommendation natin na dapat po ay totally evacuated at hindi po dapat pumapasok sa loob ng naka-define na danger zones. But again, katulad po ng lagi nating sinasabi, tayo po as scientists, ang basis po natin ay scientific data. Ang mga LGUs po, on the ground, marami po silang factors na kailangan i-consider sa mga decision nila. Scientific data, yung concerns po ng kanilang mga constituents, citizens, economic reasons, marami po eh. So, mas complex po yung decision nila. So, medyo decision po talaga nila yan. Thank you, Ms. Mariton. Another question from Mr. Michael from ABS-CBN. Sorry, hindi ko sure kung naitanong na ito. Pero sabi niyo po kasi downtrend na yung activity. So, yung volcanic earthquake po ba ay kumaunti na siya in the past 24 hours? Or kumusta po yung trend? Tumataas? Mas dumadami ba o mas kumukonti? At pababa naman po yung bilang, no? Kaya lang, again, meron po kasi kaming nare-record ng mga volcanic earthquakes na yung low frequency events na siya po ay hudyat ng magma mismo eh. Hindi siya yung katulad po ng ibang earthquakes na pagbabasag ng bato ng magma. Ito talaga yung pagsirit ng magma na lindol. So, iba-iba po kasing klase. Hindi katulad ng yung large magnitude earthquakes, di ba? Para isang klaseng earthquake yan. Ito ay yung volcanic earthquakes, isang family of earthquakes yan. At sa kada vulkan ay kailangan kilalanin yung bawat uri ng lindol at kung ano yung ibig sabihin niya. So, yung meron naibsan po yung lindol dahil sa pagbitak ng lupa, dahil sa tumutulak ang magma. Pero meron tayong record nung magma mismo ay kumikilos. So, nandun pa kasi yung earthquake na yon, kaya hindi kami ma-relax eh. Hindi po tayo ma-relax. May number po ba, ma'am, kung gaano na siya kababa? Kung ilan na lang po? Sa ngayon po, 15 po yung low frequency events na nakuha natin. Compared to, ilan po nung mga previous days? Maaari pong pakibalikan na lang yung bulletin kasi sa araw-araw na puro numbers and hindi ko na po maalala yung the previous day. Pasensya na po. Meron pa pong katanungan? Ma'am, Manny po sa DCWB. Yung nabanggit ma'am na difference ng interest po ng local government at syempre scientists po. Ano ma'am yung compromise na magagawa ng science at ng local government para sabihin kapag ganito na yung nakita ninyo, ganito na yung naramdaman ninyo, kailangan umalis na kaagad kayo kung hindi po talaga mapipigilan yung window hours. Ano po yung may papayo nyo na lang since hindi nga maaawat talaga yung ibang mga kababayan natin bumalik at they have to compromise in local government na payagan sila for a certain period of time. Na pag ganito na yung sitwasyon, ganito yung nakita, kailangan pumula out agad sila soonest time possible. Thank you po. Hindi po tayo pwede magsabi ng ganitong mga payo, no? Kasi ang ating pong stand ay mariin na dapat i-observe yung danger zone. Dahil kapag tayo po ay issue ng statement sa ganyan, gagamitin po itong leverage ng mga tao para bumalik. No? So, hindi po tayo pwedeng mag-issue ng statement about that. Madiin po yung ating recommendation na dapat iwasan ang danger zone. Okay na po. Meron pa po bang katanungan? Ma'am, last na. I'm sorry, last na kasi na-issue na rin si Fevox na parang, di ba, lately,
na hindi nga daw na-disseminate ng information na maayos, tapos itong si LGU naman inaalaw. So, did you ask the LGU na, uy, sinabihan na namin kayo kasi kami na naman yung masisisi, ganyan. Have you already parang coordinated with them, ma'am? Nakausap mo na? Nag-uusap naman po kami in the, of course, in the background. Pero hindi po namin, ako po, wala po akong authority to divulge kung ano po yung pinag-uusapan sa between our institute and the LGU. Out of respect na rin po sa LGU, no? Because again, napakahirap po ng kanilang trabaho. We should keep that in mind, no? As to yung hindi po clear yung messaging namin dahil sa matters na ganito, we take note of that. Ganun po talaga yung mga issues na nag-a-arise pag meron po tayong crisis, no? Yung mga messaging pertaining to yung information na nilalabas po natin sa bulletin or pag tayo po ay nagbibigay ng information sa public, tinitingnan po natin talaga itong mga ito. We try to see kung paano po tayo mag-i-improve sa ating messaging. Hindi po namin to tinitake personally. We take this up very in a more progressive manner. So we welcome all comments. Pero yung pagdating po sa application ng ating warning sa local government, this is a more complex issue, and we have to be reminded na ito po yung role natin as a warning institute, at mas importante din po yung role ng local government sa pagpapatupad po ng kanilang ng evacuation at ng kanilang mga polisiya. No? Okay. So, last question na po. Meron pa? Kung wala na po, Miss Mariton, huling paalala na lang po. Mensahe. Pinapaalalahan na lang po natin ang ating pong mga kababayan sa lalawigan ng Batangas na naapektuhan po ng pagputok ng bulkan. Maari lamang po ating alalahanin na bawal po or mapanganib po ang pagpasok sa danger zone at itinalaga po sa alert level 4. Tayo po ay maari pang maapektuhan ng biglang pagputok ng bulkan kung tayo po ay, lalong-lalo na kung tayo po ay pupunta ng TAAL Volcano Island. No? So mangyari po lamang na tayo po ay manatili sa labas ng permanent, ng danger zone na tinalaga po natin sa ating mga bulletins. Okay. Thank you, Miss Mariton. Maraming salamat po Okay, sa thank inyo you na. po.